July 1, 2018, 7:15 ng umaga. Isang kapitbahay sa Burari District ng Delhi, isang lalaking danggangalang Gurcharan Singh, ay naghihintay sa labas. Siya at isa sa mga anak ng pamilya ay may routine. Tuwing umaga, magkasama silang naglalakad. Pero ng araw na yun, hindi lumabas ang kasama niya. Naghintay si Gurcharan. Naghintay pa siya ng ilan pang mga minuto. At sa kanya napansin na para bang may mali. Ang tindahan ng pamilya na laging bukas bago mag-alas 6 ng umaga, sarado pa rin. Wala ni kaunting ingay mula sa loob ng kanilang tindahan. Kaya pumunta siya sa pintuan ng kanilang bahay. Nakabukas ito at pumasok siya. Storytime tungkol sa isang pamilya na nakatira sa Burari, Delhi at kung paano sila nawalan ng buhay nang sabay-sabay. Trigger warning, itong storya natin today ay may mga tema ng self-harm at suicide. So kung hindi kayo komportable sa ganitong subject, huwag nyo na itong panoorin. Isa ito sa mga storya na talagang mapapaisip ka, bakit nila ginawa yun? Paano sila humantong sa ganoong klaseng desisyon ng magkakasama? At pakiramdam ko dahil nga may mga pamilya din tayo, hindi lang ito isang disturbing case, isa itong kwento na I think marami tayong matututunan. Simulan na natin yung storya. Meron akong black coffee dito, kumuha ka na ng inumin mo. Ang tumambad kay Gurcharan sa loob ng bahay na yon ay magiging isa sa mga pinaka-disturbing na true crime case sa modernong kasaysayan ng India. 10 miyembro ng Chundavat family o mas kilala bilang Bhatia family ay nakabitin sa iron grill ng unang palapag ng bahay. Nakatali ang kanilang mga kamay, nakatakip ang mga mata, nakatape ang mga bibig. May cotton balls sa loob ng kanilang mga tenga. Nakahilera sila ng pabilog. Hindi gulo-gulo yung kanilang pagkakasunod-sunod, hindi random. They were organized. Ang mga scarf na gamit nila, o kung tawagin dito sa India ay dupatta, bawat isa ng mga scarf na yun ay nakatali na may pare-parehas na distansya. At sa hiwalay na silid, sa sahig, katabi ng kama, si Narayani Devi, 80 taong gulang, ang pinakamatanda sa pamilya. Siya lang yung hindi nakabitin kasama ng ibang mga miyembro ng pamilya. Siya ay sinakal. 11 miyembro ng pamilya. Iisang bahay, sa loob ng iisang gabi. Wala ni isa sa kanila ang sumigaw. Walang narinig na kahit anong ingay ang mga kapitbahay. Ito ang kwento ng Burari Deaths. Napanood ko sa Netflix ang documentary nito na ang title ay House of Secrets. And actually, 2 beses ko itong napanood. I don't think kaya ko pa siya ulit panoorin. Every time kasi na inuulit-ulit ko siya, feeling ko mas naiintindihan ko yung naging kaso nila. Para sa akin, hindi lang siya basta-basta kaso of mass suicide. It's more of control, manipulation. Kaya isa to sa mga kaso na hindi ko talaga makakalimutan. At kinikilabutan ako every time na magbabasa ako tungkol sa kanila. Hindi lang naman dahil horror yung nangyari sa pamilya nila, kundi dahil sa tanong na naiwan sa akin na wala pang nakakasagot kahit sino. Paano napagkasunduan ng isang pamilya, 3 henerasyon, 11 tao, mula sa 15 years old na pinakabata hanggang sa 80 years old na pinakamatanda na miyembro ng pamilya nila na gawin ito ng sabay-sabay. At wala ni isa sa kanila ang humingi ng saklolo or nagsumbong man lamang. Matapos ko nga mapanood yung House of Secrets, nag-research ako at marami pa akong nakitang mga bagay na mas nakaka-shock talaga na hindi nabigyan ng diin sa documentary mismo. At yun yung pag-uusapan natin. Bago tayo pumunta dun sa anong mismo ang nangyari, unawain muna natin kung ano ang pamilyang ito. Dahil pag mas nakilala natin sila, parang mas mahirap i-process kung paano sila nag-end up. Ang pangalan ng pamilya nila ay Chundavat family. Now, mas kilala sila bilang Bhatia family doon sa lugar nila sa Burari dahil sa mother side nila. So, yung mother side nila na nakatira sa Sant Nagar sa may Burari district
of North Delhi for 20 years. And dahil nga yun yung apelido sa pagkadalaga nung mother side, kaya even after marriage, mas kilala sila bilang Bhatia family. Originally, galing sila sa Tohana, sa Haryana, at meron silang mga negosyo. Yun yung kanilang grocery store at plywood business. At itong dalawang negosyo na to ay ilang steps lang mula sa kanilang bahay. Hindi rin nalalayo sa mga Pilipino, no? May mga ganyan din tayong mga sari-sari store. Yung mismong store natin, kadugtong din ng mga bahay natin. Ganon din dito sa India, may mga ganong setup din. Which is, mas okay kasi mas madaling i-operate nga yung business, lalo na pag ito ay family-owned. Now, sabi ng mga kapitbahay, yung Bhatia family ay matatawag nilang model joint family. O kaya sinabing joint family dahil alam naman natin na parte talaga ng tradisyonal na kultura ng mga Indians na yung mga anak nilang mga lalaki, pag nagkaasawa na sila, magkakasama pa rin sila sa bahay, meaning yung asawa at yung mga magiging anak, kabuklod pa rin nila. So, sama-sama sila doon. Kaya madalas sa mga bahay ng mga Indians, malalaki talaga. Madalas, kwarto-kwarto lang ang pagkakahiwa-hiwalay nila. So, ganun din itong Bhatia family. Yung 3 henerasyon na yun ay nakatira sa iisang bahay lang. Never silang nakita na nagtalo-talo in public. Yung mga empleyado nila, parang pamilya na rin kung ituring nila. At kilalang kilala sila bilang mga hospitable na mga tao. Kumbaga, kapag bumisita ka sa kanila, mararamdaman mo na sobrang welcome ka at hindi ka aalis nang nagugutom ka. Baka nga ikaw pa ang tumanggi sa mga isi-serve nila sa inyo. Talagang masasabi mo na maganda yung pagpapalaki dun sa pamilya nila dahil marunong silang makisama at makikita mo ito sa kanila. 10 araw bago sila nawalan ng buhay, nag-host pa sila ng isang malaking party. Yung party na yon ay napaka-importante sa pamilya ng mga Indians. Ito ay ang engagement party ni Priyanka, ang pinakamatandang anak na babae ng buong pamilya. Kaya napaka-importante ng okasyon na ito. Actually, pag nag-search kayo tungkol sa engagement party ni Priyanka ng Bhatia family, makikita ninyo kung gaano sila kasaya, gaano sila ka-united na nagsiselebrate ng napaka-importanteng okasyon na ito. Nagtatawanan, nagsasayawan, wala kang makikitang bakas tungkol sa kanilang pinaplano. Ipapakilala ko sa inyo isa-isa yung bawat miyembro ng pamilya. Dahil deserve naman nila na makilala ninyo bilang mga tao at hindi lang bilang mga numero. Siya si Narayana Devi, 80 years old, ang nanay at lola ng pamilya. Para ba siyang nagiging baby ng lahat pag tumatanda na ang isang tao? Pratibha Bhatia, 57, anak na babae ni Narayani. Isa na siyang balo. Meron siyang isang anak. At yun nga si Priyanka, yung na-engage. Bhuvnesh, 50 years old, panganay na anak na lalaki ni Narayani. Asawa niya naman si Savita, 48 years old. Meron silang 3 anak. Si Neetu, 25, Monu, 23, at si Dhruv, 15. At ito naman si Lalit, 45 years old. Ang pinakabunsong anak na lalaki ni Narayani. Asawa niya naman si Tina, 42 years old. At ang kanilang anak na si Shivam, 15 years old. Imagine, 15 years old ang pinakabata sa kanila. Si Dhruv at si Shivam, magpinsan at anak ng 2 lalaki sa pamilya. 15 years old na ito ay hindi man lang nag-object or hindi tumutol sa plano nilang ginawa. Dahil usually naman yung mga ganitong mga bata, matatalino itong mga ito, alam naman nila kung ano ang tama at mali. Pero wala ni isa sa kanila ang nagsiwalat kung ano man yung kanilang pinagpaplanuhan. Nung dumating ang mga pulis sa bahay nga ng mga Chundawat noong July 1, 2018, ng umagang yun, tumambad sa kanila ang 10 katawan ng mga nakasabit sa iron grill ng unang palapag ng bahay. Yun ang living area or living room ng pamilya. Katulad nga ng nabanggit ko kanina, bawat miyembro ng pamilya na nakasabit ay nakatali ang kanilang mga kamay at nakasabit sila gamit ang mga dupatta or scarves. May mga tape yung bibig nila,
may cotton balls sa mga tenga nila. So yung iron grill, nakapabilog silang ganyan. Ang nakakapagtaka talaga doon, hindi sila yung gulo-gulo. Talagang nakaayos na bilog. Tapos meron silang certain distance sa bawat isa. At ganun din yung haba ng tali, may certain haba din. Alam mo na the way na nakaayos sila, walang panic, walang pagmamadali. And then dun nga sa hiwalay na kwarto, nandun nga si Nariani, Devi, yung pinakamatanda sa pamilya. At siya naman ay nasa sahig katabi ng kama. Hindi siya nakasabit, bagkus sinakal siya, kaya siya nawalan ng buhay. Ang tingin ng mga pulis, ang dahilan kung bakit hindi siya kasama dun sa mga nakasabit ay dahil masyado ng matanda si Nariani Devi, no? Kaya hindi na niya kakayanin pa. So, ibig sabihin, merong isa dun sa 10 pamilya na yun ang sumakal sa mismong nanay or lola nila. Hindi ko kaya yung ganong thinking, yung ganong thought, di ko kaya. Yung kamay ni Nariana Devi, most likely, nakatali siya before. Alam niyo yung tali na humihigpit, tapos after siyang sakalin, tinanggal na rin yung tali. Isa pa sa nakakapagtaka dito, yung cotton balls. Ang sabi kasi sa documentary, ina-expect ng miyembro ng mga pamilya na wala silang mararamdaman na kahit anong sakit dun sa gagawin nila at masisave sila. Tandaan nyo, iniisip nilang lahat na masisave sila, may magliligtas sa kanila. So, kung ganun, bakit sila may cotton balls sa tenga nila? Now, bakit importante yung cotton balls? Kasi sa Hindu culture, ganun yung kanilang rites. Pagka may namatay, kinikremate. So, yung mga ikikremate na yun, meron silang cotton balls sa ilong, sa tenga. So, parang napapaisip ako na, para bang ine-expect na din nung kung sino man yung nag-utos na, maglagay kayo ng cotton balls, ine-expect na rin nila na hindi na sila mabubuhay. Parang naka-ready na. At para wala silang marinig, tsaka kung may ine-expect man sila na darating to save them, or kung may maririnig man sila na sound, tapos hihinto na lahat ng mga nangyayari, bakit sila may cotton balls sa tenga? Ibig sabihin nun, hindi nila maririnig kung sino man yung ine-expect nila na darating to save them, na hindi naman dumating. Matapos makita ng mga pulis yung scene of the crime, akala nila isa lang itong tragic at disturbing na kaso. Pero meron silang nahanap sa loob ng bahay na nagpabago ng lahat. Dahil sa nakita ng mga pulis na ito, mula sa tragic at disturbing case, ito ay naging isa sa mga pinaka-pinag-aralang psychological case sa history ng India. Sa isang kwarto sa bahay nila, meron silang ginawang temple. At sa templo na yon, meron silang mga rebulto ng kanilang mga Diyos or idol kung tawagin. At sa tabi ng idol na yon, meron silang nakitang isang register. At bukod sa register na ito, sa bawat silid ng mga miyembro ng pamilyang ito ay merong mga nakatagong diaries. 11 diaries. Mga diaries na 11 years nilang sinulatan at itinago. Para maintindihan nating mabuti yung Burari deaths, kailangan nating maunawaan ang isang lalaki. Si Lalit Chundavat, ang bunsong anak na lalaki ni Nariani, ang pinakatahimik sa kanila, ang naging sentro ng pamilya nila. And to understand Lalit, kailangan din nating maintindihan kung ano yung nangyari sa kanya before 2007. Dahil hindi nagsimula yung storya ni Lalit nung mamatay yung kanilang ama. Nagsimula ito sa 2 aksidente na sinasabi nilang maaaring sumira sa kanya, physically at psychologically. At yung mga sugat na yun ay kailanman hindi nagamot. Yung unang aksidente, isang motorcycle crash. Si Lalit ay nagkaroon ng malaking injury, brain trauma. Sa lahat ng mga articles na nabasa ko, ang mga psychological consequences ng brain injury ay seryoso. Pero sa tahanan ng Chundavat at sa maraming Indian household na ganito ang background, ang pagpunta sa psychologist or neurologist para sa psychological or emotional na mga sintomas na naranasan pagkatapos ng ganong klaseng aksidente ay hindi isang bagay na kinukonsider ng mga tao na gawin or ipacheck. Para bang sa kanila, kailangan mo lang mag-move on. Ganon.
Hindi rin ito pinag-uusapan. Yung pangalawang aksidente ay mas marahas. Ayon sa mga psychological analysis ng kasong ito, kasama ang isang detailed study na pinublish sa Indian Journal Mental Health, maraming mga karibal si Lalit sa negosyo. At sa isang punto ng buhay ni Lalit, may nagkulong sa kanya sa isa sa kanyang mga shops at allegedly sinunog ang shop na yon. Hindi documented ito sa police report, pero nakasulat ito sa mga maraming independent analysis tungkol sa kaso nga ni Lalit. At kinukonsider nila ito na pangalawa sa major traumatic experience or event sa buhay ni Lalit na hindi nagamot. Kung tama man itong kwento na ito tungkol sa mga naranasan ni Lalit, at gusto ko lang linawin na galing ito sa mga analytical sources at hindi kinumpirma ng mga pulis. So, ang laking impact nito sa mental health ni Lalit. Imagine isang brain injury sa motorcycle tapos kinulong ka at susunugin ka sa sarili mong negosyo. Pero pinili ng pamilya nila na manahimik na lang at hindi bigyan ng pansin kung ano man yung naging epekto nito kay Lalit. Hindi sila naghanap ng professional help. Pagkatapos ng insidente, nawalan ng boses si Lalit. Matagal na panahon siyang hindi nakapagsalita. Yung mga doktor at mga psychologist na nag-analyze ng kaso na ito, tingin nila ito yung naging trauma respond ni Lalit mula dun sa mga insidente na nangyari sa kanya. Para bang yung katawan niya ay nagsarado ng communication channel dahil nga sa sobrang shock nito. And despite this, wala ni isa doon sa mga matatanda na miyembro ng pamilya ang nagsabi na, sige pumunta ka sa doktor at magpatingin ka dahil nga nawalan ka ng boses. Mas pinili na lang nilang itago ito. Parang inisip nila to just deal with this on their own. Noong 2007, namatay yung ama ni Lalit, si Bhopal Singh, dahil sa katandaan. Pagkamatay ng ama nila, lalong mas naging introvert si Lalit. Para bang mas lalo niyang inilayo yung sarili niya mula sa mga tao. Hanggang sa isang araw, may sinabi siya sa pamilya niya. Sinabi niya na pumasok daw ang espiritu ng kanilang ama sa katawan niya. Na binibisita daw siya ni Bhopal Singh. At ito ay nagsasalita sa pamamagitan ng katawan niya. At sa pamamagitan nga ng mga pagbisita ng kanilang ama, meron itong gustong ipahatid na mga instructions para sa buong pamilya. Kung paano mabuhay ng maayos, paano patakbuhin at paunladin ang kanilang negosyo, paano maging isang mabuting pamilya. Now, kahit sino naman na magsabi ng ganito na yung patay ay nakikipag-communicate gamit ang isang tao, hindi naman agad-agad maniniwala yung mga tao, no? Kahit gaano pa ka-religious yung tao na yun. Pero merong naging proof si Lalit. At ito yung naka-convince sa pamilya niya na yes, totoo ang sinasabi ni Lalit. Bumalik yung boses niya. Habang binabanggit ng buong pamilya yung Hanuman Chalisa, isa itong Hindu devotional prayer, si Lalit biglang sumabay dun sa pagbanggit nila ng chant nito. Out of nowhere. Like, matapos ang ilang mga taon na hindi siya nakakapagsalita, bigla siyang nakapagsalita. At nung nagsalita siya, boses ng ama nila yung kanilang narinig. Boses nga ba ng ama nila or katunog lamang kaya na-recognize nila ito? I think ito yung turning point ng buong pamilya na dahil sa pagbalik ng boses ni Lalit, ito na yung parang, yes, naniniwala kami. Na parang hindi na nila kinailangan pa ng hard convincing, kumbaga. Kasi ito na kaboses ng yumaong patriarch ng pamilya. And sa pamilya, lalo na dito sa India, sobrang importante na merong, kumbaga, head of the family. At nawalan sila ng head of the family. Tapos bumalik, yung pagkakapaniwala nila kay Lalit, sobrang lalim agad. Tapos lahat sila sabay-sabay nilang na-witness yun. Kahit siguro ikaw, yung isang tao na matagal na hindi nakakaimik, biglang nagsalita. Isa itong milagro sa harap nating lahat, diba? Matapos nito, yung business nila nag-boom lahat. In short, naging mapera sila. Every time na may magandang mangyayari sa pamilya nila, kino-connect nila ito sa kanilang mga diary, sa kanilang ama na nagbigay ng instructions.
So every time na may magandang nangyayari sa pamilya nila, confirmation, confirmation, after confirmation for 11 years. Ito yung naging dahilan kung bakit yung 11 na miyembro ng pamilyang ito, mga nakikipag-socialize sa ibang mga tao, mga maunlad at masaya sa buhay. Mula sa pananampalataya, napunta sila doon sa path na maaaring ikamatay nilang lahat. Bago tayo pumunta sa mga diaries nila, meron akong i-explain sa inyo na isang bagay. Kasi para sa mga tao na bago sa kasong ito marahil yung madalas yung tinatanong nila sa kanilang mga isip. Paano ang isang tao ay magkakaroon ng control over 11 people sa loob ng 11 years at wala ni isa sa kanila yung tumutol, wala ni isa yung nagsumbong or humingi ng tulong sa mga kamag-anak or mga kaibigan, kakilala nila na kanilang pinagkakatiwalaan. Narinig niyo na ba yung term na folie à famille? Isa itong French psychiatric term na ang ibig sabihin ay shared madness within a family. Dinidescribe ng folie à famille na yung belief or yung paniniwala ng isang tao, yung detachment nila mula sa realidad, ay naililipat at naa-adapt ng ibang mga miyembro ng pamilya. Kilala din ito sa tawag na shared psychotic disorder. Yung tao na pinagmumulan ng belief or delusion sa pamilya, usually siya yung may authority or may emotional power doon sa loob ng pamilya. Sa kaso ni Lalit, ito ang diagnosis na lumalabas sa bawat psychological autopsy ng kasong ito. Nagkaroon siya ng tinatawag ng mga psychiatrist na delusional disorder. Talagang madiin niyang pinaniniwalaan yung espiritu ng ama nila na nagbibigay ng instruction sa kanya. Hindi siya kumbaga uma-acting, hindi siya nagpapanggap, hindi niya ini-scam yung pamilya niya. Naniniwala talaga siya na yung ama niya na namatay na ay ginagamit siya as a medium, a communication medium at siya lang ang nagbibigay, kumbaga nagiging tulay para magbigay ng instructions sa kanilang pamilya para sa ikauunlad nila. Hindi siya umuupo sa kwarto niya at nag-iisip na, paano ko ba i-manipulate at pasusunodin itong pamilya ko? Hindi ganun. Pinaniniwalaan niya talaga na meron siyang natatanggap na instructions mula sa isang espiritu. At yung paniniwala na yon, i-combine mo pa doon sa milagro na nasaksihan ng kanilang pamilya. Tapos by following the instructions, talagang sunod-sunod yung magandang pangyayari sa kanilang buhay, negosyo, nagiging maunlad sila. Under sa guidance ni Lalit na nanggaling din naman sa espiritu daw ng kanilang ama, ito yung nagbigay kay Lalit ng pinaka mataas na kapangyarihan, kumbaga sa loob ng kanilang pamilya. That means whatever Lalit is saying, ayun yung katotohanan, ayun yung dapat masunod, ayun yung batas sa loob ng pamilya na ito. Pag bago mo lang narinig, iisipin mo na baka tinakot yung mga miyembro ng pamilya, lalo na yung mga bata. Ang mga bata madaling takutin. Ang mga asawa madaling matakot din, lalo na kung dependent sila sa kanilang mga lalaking asawa. Pero hindi sila takot eh. It was more of yung paniniwala nila. Dahil nga may mga pruweba at may mga resulta at para bang natatouch sila kasi yung ama ng pamilya nila na dating head of the family, anchor of the family, nung buhay pa ito, hanggang kamatayan, nagagawa pa rin ng ama nila na maging anchor ng pamilya na ito na kumbaga dalhin sila sa kabutihan kahit napatay na ito. Sabi nung isang psychologist na in-interview sa Netflix documentary na ito na si Rachana Jory, sa isang tao daw kasi meron yang mga voices. Kumbaga sa commercial ng Safeguard, meron tayong yung konsensya, yung bumubulong sa atin na tama yan, mali yan, ganyan. Kumbaga na ituturo yung moral compass natin kung tama ba itong sinasabi sa atin, mali ba itong gagawin natin. Hindi siya makapaniwala na itong inner voices natin dito sa 11 na katao na to, para bang wala silang naging inner voices na kumbaga na-silence itong mga dapat sana ay kumukontra doon sa mali nang instructions na nanggagaling kay Lalit. Dinismiss na nila ito, mas pinaniwalaan nila yung mga sinasabi ni Lalit. At yun yung isa sa mga bagay na hindi siya makapaniwala. 11 Diaries.
Mula 2007, nagsusulat na itong 11 na katao na ito sa kanilang mga kanya-kanyang diaries. Ito yung taon na namatay ang kanilang head of the family, ang kanilang ama. Mula 2007 hanggang sa huling gabi ng kanilang mga buhay noong 2018. 11 years nilang dinodocument yung mga instructions sa kanilang mga diaries. Yung mga researchers na nakapag-aral ay inilarawan yung evolusyon or pagbabago ng mga diaries na ito or entries ng mga diaries na ito sa paraan na nakakagambala. Sa unang taon ng mga entries ng diary, yung tono ay parang conversational. Para bang yung isang miyembro ng pamilya ay nakikipag-usap sa isa pang miyembro ng pamilya. Mga notes about daily life, reminders, mga instructions kung paano patakbuhin ng maayos yung kanilang mga negosyo. Para bang gentle parenting, malumanay na pag-guide. Pero sa paglipas ng mga panahon, nagbago yung tono na yun. Naging directional, naging authoritative. Yung mga entries sa diaries ay para bang hindi na siya galing sa isang concerned na ama na nagbibigay lamang ng guidance sa kanyang mga anak. Naglaon ay para bang ito yung mga pag-uutos na hindi na pwedeng baliin at suwayin. Ito yung ilan sa mga nilalaman ng mga diaries. At gusto ko lang linawin na hindi ito mga summary. Ito ay totoong mga entries, totoong mga salita na nakasulat sa mga diaries na yon. Sa mga diaries na yon, para bang sinusubaybayan yung pag-uugali ng bawat tao. Sa isang entry, may nakasulat, hindi pa nagagawa ni Savita na tanggapin ang kanyang papel sa kusina. Dapat niyang tigilan ang kanyang mga temper tantrums. Isa pa, dapat ay ayusin ni Savita at Tina ang kanilang relasyon. Sa isa pang entry ay di laban na control din pati ang pakikipag-ugnayan ng mga miyembro ng pamilya mula sa ibang tao. Lumayo kayo sa mga tao na ipinagbabawal ko na makipag-usap at makihalubilo kayo. Yung isang entry ay para bang may pagbabanta. Sa tuwing nagkakamali ka, sina Lalit, Tina, at Shivam ang nananagot at lagi mong nakakalimutan ito. At itong isang ito ay nagpapakita na kung ano bang klaseng atmosphere ang meron sa loob ng kanilang pamamahay. Naipagdiwang na ang danteras. Malayo ka pa sa pag-abot ng isang bagay dahil sa pagkakamali ng isang tao. May posibilidad na hindi mo na makita ang susunod na Diwali. Huwag mong baliwalain ang mga babala. At meron ding simpleng nakasulat na walang sino man ang susuway sa kung ano man ang nakasulat dito. Hindi ko siya nakikita as spiritual guidance. I feel like it's more on pagbabanta. I can't wrap my head around it kung paanong yung mga salita sa diaries na yun I kino-consider as gentle instructions lang. May consequences kung hindi mo gawin ito, hindi nyo makakamit yung ganito yung goal, ganyan. Para siyang may pananakot pero I don't understand kung paanong tinanggap lang ng mga miyembro ng pamilya yung mga salitang ito ng buong buo. At tinago ito ng buong pamilya sa loob ng 11 years. Wala ni isa sa kanilang mga kamag-anak, kapitbahay, malalapit na mga kaibigan ang nakaalam tungkol dito. Kahit pa yung nag-iisa nilang nakasurvive na kapatid na lalaki na si Dinesh na nakatira sa Rajasthan. Hindi rin nalaman ng kapatid nilang babae na si Sujata na nakatira sa Panipat. Walang isang kapitbahay, walang isang kaibigan. Sa loob ng 11 years, nakatago ang kwentong ito sa likod ng fasad na masaya, normal, at maunlad na pamilya. Mula March 2008, higit kumulang na 4 na buwan bago ang kanilang kamatayan. May nagbago na naman sa kanilang mga diaries. Ang focus ng mga entries, isang ritual. Isang specific na ritual na inuutos ng espiritu di umano ng kanilang ama na kailangang i-perform ng buong pamilya ng magkakasama. Ang tawag sa ritual na ito ay Bad Tapasya. At para maintindihan ito, kailangan niyong maintindihan kung ano ang isang banyan tree. Sa Hinduism, ang banyan tree ay isa sa mga sagradong puno.
Sa Pilipinas naman, kung tawagin natin ito ay puno ng balete. Yung mga ugat nito ay tumutubo pababa galing sa mga branches at nagiging mga bagong branches. Sa Hindu mythology, si Lord Shiva ay madalas na inilalarawan na nagme-meditate sa ilalim ng banyan tree. Ayon sa mga huling entries ng diary, yung kanilang mga sinulat bago dumating ang July 1st, ang buong pamilya ay inutusan ng espiritu ng kanilang ama na mag-perform ng ritual na magre-replika sa mga roots ng banyan tree. Bibitin sila mula dun sa iron grill, tulad ng mga ugat na nakabitin sa sanga ng pabilog or palibot. Dapat nakatali sila, mga nakapiring ang mga mata at nakatape ang mga bibig. At sa pagsasagawa ng ritual na ito, matutuwa ang mga Diyos at matatanggap nila ang moksha. Moksha o liberation. At ang espiritu ng kanilang ama ay darating para iligtas sila. Nakaspecify ito sa kanilang mga diary. Ang title, Road to God. Pinakahuling linya na nakasulat sa mga entries ng mga diaries na ito. Maglagay ng isang tasa ng tubig. Kapag nagbago ang kulay ng tubig, lilitaw ako at ililigtas ko kayo. This only shows na hindi sila handa para mamatay. Ang buong paniniwala nila, maliligtas sila. May darating para pigilan kung ano man yung peligro ng ritual na gagawin nila. Hindi sila mapapahamak. Kung ano man yung pinagagawa sa kanila ng espiritu ng kanilang ama, malaki yung paniniwala nila na hindi ito mag-uutos ng ikakapahamak nila. Lingid sa kaalaman nila, ito ay Noong gabi bago sila mamatay, June 30, 2018, may CCTV footage mula sa labas ng kanilang bahay galing sa mga malalapit na mga kamera. At ito yung mga nakuha ng footage. Yung mga araw patungo sa July 1st, dun sa ginawa nilang ritual. June 30, 9:40 p.m. Nung gabi na gagawin nila yung ritual, yung mga miyembro ng pamilya nakita sila sa camera na may dala-dala nga silang mga materyales. Mga materyales na nung kailan lang nila binili. At itong mga upuan na yun ay nakita sa crime scene. June 30, 10:29 ng gabi. Si Shivam, yung 15-year-old na miyembro ng pamilya, nakita siya na binuksan niya yung plywood business nila. At meron siyang binitbit na bundle of wire at dinala paakyat sa kanilang bahay. Pero narito ang detaling sa tingin ko ay pinakamahalaga sa lahat ng mga napag-usapan na natin. Nang halugugin ng mga pulis ang kusina, may isang pakete ng gatas sa kanilang fridge at nakababad na tsana or chickpeas sa isang mangkok. Ito yung pagkain na madalas hinahanda tuwing breakfast. At nang gabing gawin nila yung ritual, si Lalit yung huling tao na umikot sa buong bahay nila para i-charge lahat ng mga cellphone. So lahat ng cellphone ng bawat miyembro fully charged para bang naghahanda sila para sa kinabukasan. Imagine, naghanda sila para sa breakfast tapos hinahanda rin nila yung kanilang mga cellphone kasi sa normal na tao ngayon, sobrang importante talaga na yung mga cellphones natin ay fully charged, diba? Lalo na tuwing gabi para pagdating ng umaga, magagamit natin ito. So that means kahit si Lalit mismo, may paniniwala siya na magiging okay ang lahat pagdating ng umaga at merong magliligtas sa kanila sa kalagitnaan ng ritual. Naniniwala silang lahat na kapag nagbago ng kulay yung tubig na nasa tasa, darating yung espiritu ng kanilang ama para wakasan yung ritual na yun. Pagkatapos nun, sabay-sabay silang kakain ng almusal at gagawin at kung ano man yung normal nilang routine kada araw. Yun yung talagang heartbreaking para sa akin tungkol sa storya na to. So balikan lang natin yung mga potential na dahilan na nag-lead sa pamilya sa kamatayan. Number 1, yung dalawang matinding trauma ni Lalit sa kanyang buhay. Yung na-aksidente nga siya sa motorcycle at nagkaroon na siya ng brain trauma. Pag-attempt na pagsunog kay Lalit sa loob ng isa sa kanyang mga shop. Nag-cause din ng matinding trauma kay Lalit. Dahilan para mawalan siya ng boses ng matagal na panahon. At ultimately pagkamatay ng kanilang ama. Aside from those, sinasabi din ng mga nag-analyze ng case na to, maaaring yung engagement din ni Priyanka, yung isa sa mga naging trigger kay Lalit.
Maraming mga mananaliksik at analysts na nagtala at nag-aral tungkol sa kaso na ito, yung kontrol ni Lalit sa loob ng pamilya na ito ay mas malakas kapag sila ay sama-sama. Sa ilalim ng iisang bubong, sa ilalim ng iisang hanay ng mga patakaran, sa ilalim ng iisang boses ng kanilang ama. At kapag ang isang babae ay na-engage, ibig sabihin nito, naghahanda na siyang umalis, pumunta sa ibang tahanan, makisama sa bago nitong pamilya. Bagong pamilya na maaaring makaimpluwensya sa pamilya nila Lalit. Isang disruption sa loob ng isang saradong sistema na nagpanatili ng delusyon na ito sa loob ng 11 years. Yung timing, 10 days matapos yung engagement, maaaring hindi ito coincidence. For me as an outsider, nakikita ko yung takot ni Lalit na yung binuo niyang saradong pamilya for 11 years mapapasukan ng mga outsider. Mahahaluan yung kanyang mga opinion, yung kanyang mga instructions ng boses ng ibang mga tao. Ibang makikialam dahil kung sino man yung magiging pamilya ni Priyanka, syempre, mae-extend na rin yung pamilya nila Lalit. Ganun kasi ang kasal dito sa India. Parang hindi siya kasal between two individuals. Kasal siya between two families. At yung thought pa lang na mawawalan siya ng control over his own family, para bang nagpanik siya. Nagmadali siya na magkaroon ng idea na paano ba ang gagawin para walang manghimasok sa mundong ginawa niya. Well, hindi natin ito mapapatunayan and we will never know kung ano yung tumakbo sa utak ni Lalit. We can only speculate. Meron pang isang bagay na maaaring nagtulak din kay Lalit na magmadali. Si Nito, isa sa mga miyembro ng pamilya, 25 years old. Isang beses meron siyang napagsabihan na tao na yung Uncle Lalit niya nga raw ay minsan sinasapian ng kanyang lolo. At nabanggit niya rin na sa pamamagitan ng pagsanib ng espiritu ng kanyang lolo, ginaguide niya yung pamilya nila. Imagine, may isang tao na maaaring nakaalam nito sa labas ng pamilya nila pero kahit itong isang tao na to, hindi naman nag-raise ng alarm sa ibang mga tao. At hindi rin nakialam. Hindi siguro nag-cross sa isip nung isang tao na yon na napakalalim ng delusyon ng pagsanib di umano ng kaluluwa ng kanilang ama kay Lalit. Akala siguro nila kwento-kwento lang or biro lang ni Uncle Lalit. Yun pala, ito na yung magdadala sa pamilya papunta sa tiyak na kapahamakan. Nabanggit ko kanina na merong mga nakasurvive na kapatid sila Lalit. Isa na dito si Dinesh, yung panganay nilang kapatid na lalaki. Nakasurvive siya dahil hindi siya nakatira doon. Nakatira siya sa Kota, Rajasthan, malayo sa Delhi. Hindi tinatanggap ni Dinesh yung conclusion na suicide ang kinamatay ng kanyang mga kapamilya. At ito yung specific niyang rason. Kung si Lalit at ang asawa niyang si Tina ang nag-organize at nag-ayos ng lahat, sila yung tumulong na magsabit at magtali sa iba nilang mga kapamilya. Nung oras na nila para maitali ang kanilang mga sarili, sino yung nagtali ng kanilang mga kamay? Kung sila yung huling mga namatay, dapat yung mga kamay nila ay hindi nakatali. Pero hindi eh. Nakatali din mismo pati kanilang mga kamay. Kaya paano nilang naitali yung iba nilang mga kapamilya? Ang sagot naman ng mga pulis dito, maluwag ang pagkakatali ng mga kamay ni Tina at ni Lalit kumpara sa iba nilang mga kapamilya. Hindi rin nakatali yung kanilang mga paa dahil maluwag yung pagkakatali ng kanilang mga kamay. Kinunclude ng mga pulis na si Tina at si Lalit ang nag-organize ng lahat at sila yung huling nag-participate sa ritual. Hindi ito tinatanggap ni Dinesh na yung mga kapamilya nila ay nag-participate sa ganitong klaseng supernatural ritual. Na normal sila, katulad ng iba. Na meron pang ibang nangyari sa kanyang mga kapamilya at masyadong minadali ang pag-close ng kanilang kaso. Yung kaso ay opisyal na sinarado at kinlassify as mass motivated by shared psychosis. Walang criminal charges ang final. Walang mga naaresto. Wala nang nakatira sa loob ng bahay nila sa Santnagar. Wala na ang buong pamilya.
Madaming mga psychologists, mga researchers ang nag-analyze ng kaso na ito. Isa na dito si Alok Sarin at ito yung isa sa mga bagay na sinabi niya na hindi ko makakalimutan. Yung level ng secrecy ng nangyari sa loob ng pamilyang ito ay nagpapakita lamang na yung kaalaman ng lipunan natin tungkol sa mental health issues ay kulang pa. Dahil mismong mga marurunong na parte ng pamilyang ito ay hindi man lang nag-raise ng red flag or hindi man lang sila naalarma sa mga bagay na nangyayari na dapat ay natukoy nilang hindi normal sa loob ng kanilang pamilya. Inilarawan din ng isang psychiatrist na si Rachana Jory ang Chondawat family bilang isang extreme version ng normal na pamilya. Kung ano tayo sa karamihan ng mga pamilya. Again, isang extreme version, pero hindi kakaiba. Hindi naiiba. Isipin natin yung ingredients. Una, isang pamilya na hindi tinatalakay ang mga trauma. Isang lalaki na lumala ang kanyang mental health issue dahil walang sino man. Hindi siya, hindi yung kanyang mga kapamilya, hindi yung kanilang komunidad ang nakakita na kinailangan niya ng tulong, na nangangailangan siya ng profesional na lunas. Isang family system na merong isang tao na may otoridad over this 11 members of their family at wala ni isa sa kanila ang maaaring kumwestiyon at sumuway kung ano man ang sabihin ng pinuno ng pamilyang ito. Isang kultura na ang mental health illness ay nakikita pa rin bilang isang kahinaan. Isang bagay na ikinakahiya. Madalas sabihan na pagalhe o ang ibig sabihin ay baliw ka. Kaya naman, itatago mo na lamang ito. Ima-manage mo ng mag-isa para protektahan ang reputasyon ng iyong pamilya. Yung mga ingredients na nabanggit natin, hindi yun kakaiba. Hindi yun extraordinary. Yun ay mga karaniwang factors lamang. Hindi lang sila present sa mga pamilya sa India. Maraming pamilya ang may ganitong mga sangkap sa buong mundo. Itong Chondawat family ay dinala itong mga pangkaraniwan na mga sangkap na ito, pinagsama-sama at itinaas sa pinaka-extreme na level. Pero again, itong mga aspects na to, itong mga sangkap na to, ay mga ordinaryong bagay lamang. At yun ang pinaka nakakatakot. And that's our story for today. Again, sa mga ganitong klaseng storya, huwag kayong mag-focus dun sa mga maliliit na detalye. Mag-focus kayo doon sa buong storya dahil marami tayong matututunan dito. If you like this video, don't forget to share this with your friends. Like it at mag-comment din kayo. Baka meron kayong mga suggested videos na pwede nating ikwento. Thank you for watching. See you on the next one.